Hi guys! So welcome back sa isa na namang episode nitong technical discussion na kung saan is nasagot ko ang inyong mga katanungan based doon sa previous episode. Pero kung mapapansin nyo, walang previous episode, or I mean last month hindi ako nag-upload ng episode nitong technical discussion kasi nga ang in-upload ko nun is yung milestone ko, and also medyo nagpahinga ako kasi meron akong mga bagay na ginawa, no? And also masyado akong busy sa pagiging freelancer ko, yung pagiging video editor ko. Pero ngayon gagawa ako ng technical discussion and hopefully magtuloy-tuloy na to katulad ng dati. Also guys, before I start, before ko sagutin yung mga katanungan nyo or mga comment nyo, gusto ko lamang magbigay ng pasasalamat. Salamat sa inyong lahat kasi 18,000 subscribers na tayo, no? So maraming salamat. Diyos ko, parang kailan lang 5,000 subscribers pa lang ata ako. Actually, this year lang, wala pa akong 10,000 subscribers kasi kung tama yung memory ko, no? 2 months ago or 3 months ago maybe, kaka-reach lang natin ng 10,000 subscribers, tapos ngayon 18K. So, I don't know. Lately lang naman ako nakakuha ng mga maraming subscribers. Last year, about 200 or 300 subscribers per month lang ang nakukuha ko. Ngayon meron na akong 5. Hindi naman 5. Pero siguro mga 3.5 to 4,000 subscribers per month. So, sa lahat ng mga nag-subscribe, nanood, nag-like, nag-comment, maraming salamat guys kasi paangat na yung channel. So, with all that being said, also, again, salamat. So, ayun na nga, ang topic ko sinasabi. With all that being said, simulan na natin to. Okay, so disclaimer nga pala guys, no? Yung mga tanong na sasagutin ko dito is yung mga tanong na alam ko and yung mga tanong na na-experience ko na. Okay, so based sa aking napag-aralan and based sa aking experience. So pag hindi ko nasagot ang tanong nyo, dalawang bagay lang yan. It's either hindi ko alam or hindi ko nakita yung question nyo. Okay? So, paano mapasama dito sa series ko na to? Basically, mag-comment lang kayo sa comment section down below netong video na to kasi kumukuha ako ng mga katanungan or ng comment, no, na isinasama dito sa video na to. Kumukuha ako doon sa previews, no? Pero since wala nga akong previous episode or walang episode last month, yung mga bagong comment, no, na makita ko is ayun na lang yung babasahin ko. Pero kung gusto niyo mapasama sa episode next month, no, so mag-comment lang kayo sa comment section down below na kahit anong katanungan na gusto niyo, wag lang yung sobrang below the belt. And sasagutin ko lahat ng yan sa abot ng aking makakaya. Okay, so to start off, merong katanungan si Ampet Virtucio. Sabi niya, "Sir, question ko lang po before ko sana sundin tong step. Automatically activated na po ba yung Windows 10 ko pag ni-reformat ko na po?" Okay, so hindi ko alam or di ko maalala kung saan siya nag-comment kasi in-screenshot ko lang yung comment niya tapos hindi napasama ko yung kung saan siya nag-comment na video, no? Hindi napasama yung video. Okay, so para sagutin yung tanong mo, pagka magre-reformat, no, ang tanong mo kasi is automatically activated ba yung Windows 10 pagka ni-reformat? Okay, so the answer is hindi. No, unless kung gumagamit kayo ng pirated na operating system pang reformat na yung activated na, meron kasi mga ganun na pirated, pwede na maging activated na agad yung operating system. Pero hindi kasi ako nagpo-promote or against ako sa mga pirated. So, yung operating system ko nga dito is hindi activated kasi hindi ko naman talaga siya kailangan i-activate kasi ang nawala lang naman sa akin na ginagamit ko lagi is yung personalization, or basically hindi ko mape-personalize yung personal layout, no? Kung mapapansin nyo, ayan, ito yung first monitor ko and ito yung second monitor ko. Basically parehas sila ng wallpaper, pero gusto ko sana is magkaiba sila, pero since hindi activated yung Windows, hindi ko siya mape-personalize. So wala namang problema kung hindi activated yung Windows, no? Kung hindi natin kayang bumili ng Windows kasi, well, honestly, mahal ang operating system, mahal ang license key, no? Mahal yon. So kung hindi natin kayang bumili, well, okay lang na hindi activated yung Windows kasi makakapag-browse ka pa rin naman, makakapaglaro ka, ano bang kailangan mo, bakit kailangan mong i-activate? Yun ang tanong, bakit kailangan mo i-activate? Kasi ako, for the most part, I don't really mind yung merong yung word sa baba na activate Windows, yung ganun. Wala naman ako, hindi ko naman masyadong pinapansin yun kasi okay lang naman ako. Or siguro nasanay na lang ako, pero I really don't mind. So ayun, the point is, hindi automatically ma-activate yung Windows 10. Kailangan mo ng product key. Okay? Next, sabi naman ni Joseph Abaring, nag-comment siya dun sa 5 tips sa pagbili ng computer ngayong 2020. Nag-comment siya doon, sabi niya, "Sir, ano pong magandang computer monitor?" Okay. Depende sa paggagamitan mo. Kasi ako meron akong dalawang monitor yan. Yung first monitor ko and yung second monitor. Okay, so yung first monitor ko is meron siyang IPS panel or yung in-plane switching. Tapos meron siyang 75 na refresh rate. 75 Hz refresh rate.
Tapos ito naman is TN panel or yung twisted pneumatic, tapos meron siya 60Hz, no, Samsung display, tapos ito Asus. May kita nyo yung unboxing nito. Well, hindi naman siya unboxing na, hindi ko kasi tinanggal sa box, pero pinakita ko sa inyo yung box, no, ng Asus netong Asus monitor, tong bago kong monitor. Pinakita ko yan sa unboxing video na marirelease, hindi ko lang alam kung kailan, pero marirelease yun. Pero ayun na nga, to answer your question, hindi ko masagot kasi kailangan mo munang malaman kung saan mo ba gagamitin and kung magkano budget mo. Kasi pwede kong sabihin na pinakamagandang monitor is the IPS panel 165Hz. Wala ka namang pambili nun. Or hindi naman yun yung kailangan mo, ganun. Kung kakailanganin or kung gagamitin mo ito sa gaming, no, okay sa'yo ang VA panel na merong at least mga 75Hz or kung kaya mo 100Hz. Kasi ang VA is siya yung nasa gitna when it comes to price and performance. Kasi ang unang-una is TN, tapos sunod VA, then IPS. Yung IPS kasi is actually hindi mo siya pwedeng ipagkumpara or hindi mo siya pwedeng pagparisen kasi ang IPS is created for those individual na halimbawa nag-graphics design or yung mga content creator, yung katulad ko na nag-video edit kasi mas meron itong magandang color reproduction compared sa VA and sa TN. Pero it's not really fair, no, para ikumpara mo yung VA or yung TN sa IPS or yung mga ganon, no, hindi mo sila pwede ipagkumpara kasi meron silang iba't ibang, sabihin natin iba't ibang specialty, no, hindi sila created sa pare-parehas na tao. Okay? So I hope nasagot yung katanungan mo kahit medyo magulo. Next, sabi naman ni Renzes Segara, no, magkano yung pinakamura na GPU or video card? Depende sa gamit mong system, depende sa budget mo kasi pwedeng ang mura sa akin is yung mga tipong 1050 Ti or pwede namang ang mura para sa'yo is GT 730. Depende sa budget. And also depende sa system na paglalagyan mo ng video card kasi kung ang system mo is for example AMD Athlon or yung mga AMD A8, hindi mo naman siguro pa pwedeng lagyan ng 1660 yan kasi magba-bottleneck na. Or yung for example Ryzen 9 3950X, hindi mo naman siguro lalagyan ng GT 730 yan kasi bottleneck na nga. So depende yan sa type ng system mo or kung ano ba yung processor mo para hindi mag-bottleneck, and also depende sa budget mo. Okay? Next, sabi naman ni M&M Metal. Sabi niya, kailangan po ba bootable flash drive o kahit ordinary flash drive lang pwede na? Nag-comment siya dun sa bootable flash drive with free Windows 10 OS. Okay, so tinatanong niya kung kailangan daw ba ng bootable flash drive para makagawa ka ng bootable flash drive or ordinary flash drive lang. Okay, so pag gagawa ka ng bootable flash drive, ordinary flash drive lang talaga ang kailangan mo doon. Kasi yung ordinary flash drive, ito-turn out mo siya or i-convert mo siya sa bootable. Okay, so from ordinary flash drive, gagawin mo siyang bootable drive. So, well, basically, kailangan mo lang ordinary flash drive lang naman. Kasi kung ang bootable drive, gagawin mo bootable drive, it doesn't really make sense. Kasi bootable drive na siya. Paano pa siya magiging bootable drive? Okay? So, ayun, I hope nasagot yung tanungan mo, M&M Meta. Next, sabi naman ni Robert Miko Santos. Nag-comment siya doon sa unang sweldo sa YouTube na video. Sabi niya, content, what to do after you build your PC. Okay, Robert, after mo mag-build ng PC, well, syempre, bubuksan mo, tinignan mo kung gumagana. Pero kung gumagana naman, ang sunod na gagawin mo dyan is mag-install ng mga drivers. Okay, so yung driver ng motherboard mo, yung HD audio, yung driver ng, I don't know, ng video card, no? Okay, so marami nang tatanong kung paano mag-download ng driver. Meron pa silang sinasabi na driver solution pack o yung mga driver pack, mga ganon. Ako kasi, hindi kasi ako nagre-rely sa mga ganon. Ang ginagawa ko, pagka nagre-format ako, then i-installan ko ng driver, ang ginagawa ko is nagda-download ako sa mismong website para hindi ako mahirapan, okay? So hindi kasi talaga gumagamit ng mga driver solution pack, yung mga ganon-ganon. Hindi ako gumagamit ng mga ganon. Ang ginagawa ko is pupunta ako sa websites manufacturer, for example, Gigabyte or Asus, pumunta ako sa website nila, dina-download ko yung driver ng, for example, motherboard. Or pagka video card naman, pupunta ako sa website ng Nvidia, then i-download ko yung driver ng Nvidia video card. So, ganun ako mag-download ng driver. So, after mo namang ma-download yon or after mo makapag-install ng drivers, siguro konting overclocking kung marunong ka mag-overclock. Pero kung hindi ka marunong, please, wag mong gagawin kasi po pwedeng masira yung system mo. Ako kasi marunong ako noon, hindi ako natatakot mag-overclock kasi ewan ko. And ayun, siguro kung hindi ka mag-overclock, maglaro ka na ng games, no? Or mag-work ka na, mag-schooling ka na, depende kung anong gagawin mo. So, pero ayun yung usually na ginagawa ko after kung mag-build ng PC, no? Pag na-build ng PC, tinigan ko kung gumagana or kung mag-on, kung mag-boot,
Then pagka nag-boot in, so lang ko na siya ng driver. So yeah. So I hope, Robert, nasagot yung katanungan mo. Next, sabi ni Michi, nag-comment siya sa paano mag-reformat ng laptop or desktop. Sabi niya, kapag po ba nag-reformat na ako, hindi na siya mag-hang. Okay, so yung pag-hang ng isang computer is subjective. Kasi yung ibang computer nag-hang kasi sobrang dami na ng application or mga software na naka-install. Yung iba nag-hang kasi sobrang bagal ng hardware. Yung iba naman nag-hang kasi may virus. Depende kasi yan. Pero usually, pagka nag-reformat ka kasi or pag nag-conduct ka ng clean installation ng operating system, mawawala yung pagkahang niya for a moment, no? Or for example, sa panandalian, huwag na kasi nag-i-English. Panandalian, mawawala yung pagkahang ng computer mo kasi, for example, gumagamit ka ng Adobe Photoshop bago ka mag-reformat. Then, ni-reformat mo. After mong i-reformat, syempre, mag-i-install ko ulit ng Adobe Photoshop kasi, I don't know, for example, in yung work mo, nag-install ka ulit ng Adobe Photoshop, tapos naghahang ulit siya. Ibig sabihin, hindi na siya dahil sa software or hindi na siya dahil sa pag-reformat. Ang kailangan niya na is, kailangan mo na mag-down or mag-upgrade ng hardware mo or ng components. Kasi, habang tumatagal yung panahon, yung mga software natin is nag-a-update. So, kung yung components ng computer mo is hindi makasabay kasi syempre, kumbaga hanggang dyan lang yung kaya niya. Pagka nag-update yung software or yung software is syempre, magbabottleneck or hindi na magpe-perform ng maayos yung hardware or yung component na meron ka. Ganon. For example lang, kung ang Adobe Photoshop ng 2016 is nagre-require siya ng hanggang 2400 or nagre-require siya ng 2400 MHz na speed ng RAM, tapos for example, 3 years after, for example, Adobe Photoshop 2019, nagre-require na siya ng 3200 speed. Syempre, di ba? Kung hanggang 2400 lang yung RAM mo, hindi niya kakayanin yung 3200. Syempre, maghahang yan kasi hindi niya na kinakaya yung demand ng software. Hindi na kinakaya ng computer mo yung demand ng software. So, ayun, tignan mo muna kung ano yung dahilan ng paghahang ng computer mo or paglalag or pagbagal ng computer mo bago ka mag-reformat. Okay? So, or kung bago ka mag-upgrade ng mga components, ganon. So, I hope, Michi, nasagot yung tanong mo. Next is si Carlson. Okay? 2 bars na lang yung battery ko. Sana huwag kang mamatay, ha? Please lang. Sabi ni Carlson, Lods, request lang sa susunod na video. Okay lang ba bumili sa FB ng PC? Salamat, Lods. Shoutout na rin po. Okay, so shoutout. Shoutout sa'yo, Carlson. Yes! Pwede naman. Bakit? Bakit hindi? No, pwede kang bumili ng computer sa Facebook Marketplace. Actually, yung computer ko, si Serenity, in-upgrade ko yung processor niyan or in-upgrade ko yung CPU. From 2400G, ginawa kong 2600. Okay, so yung meron ako unboxing yan actually. Pero mapapanood yan sa mga susunod ko pang video kasi naka-schedule yung mga yan. Anyway, so yung tanong mo, pwede bang bumili ng computer sa FB Marketplace? Yes, pwede naman, bakit hindi? Sa tingin ko, kaya lang naman po angit yung image ng Facebook Marketplace is syempre kasi sobrang direct ng pakikipag-usap doon, no? Nakikipag-usap ka direkta sa client or sa seller. Tapos siguro dahil sa dami ng mga bogus na nagbebenta or sa mga peke or sa mga I don't know, basically mga manloloko ganon. Kasi hindi ka naman bumibili sa store, no? Bumibili ka sa tao mismo, direkta sa tao. Pero ayun na nga, okay lang naman bumili doon. Yung GPU ko rin, yung GTX 1660 yung GTX 1660 na GPU ko, yung Galax, binili ko siya sa Facebook Marketplace. Pagka naman kasi bibili ka sa mga ganyan, kahit naman sa mall, kahit bumibili ka sa mall, syempre hindi mo naman alam kung legit ba yon or hindi mo alam kasi minsan yung clone is sobrang kamukha na talaga siya ng original. Okay, so kailangan lang natin is common sense and kailangan lang natin syempre manigurado. Okay, so siguraduhin nating sealed yung product, siguraduhin nating may warranty, and for example, bibili ka ng mga components, no? Parang ako, bumili ako ng components. Siguraduhin natin na mai-register natin yung product sa mismong manufacturer, sa mismong brand, sa mismong website. For example, bumili ako ng Razer na mouse, for example, galing sa Facebook Marketplace. Siyempre, i-register ko siya sa Razer. Pagka nag-register siya, ibig sabihin, legit yung product. Okay, kasi serial number yung ilalagay mo dun eh. So, pagka nag-confirm or pagka nag-proceed yung pag-register mo dun ng product, ibig sabihin, legit yon. Also, usually naman yan, meron mga warranty period. Pagka hindi nag-register, di sabihin mo, peke ba to yung mga ganun. Basically, kailangan lang natin talaga kailangan natin maging mapanuri, no? Mapagmatsyag, matanlawin din. Hindi ko kailangan natin mag-isip. Okay, so kasi hindi naman porket sa mall ka bumili is legit na, or hindi naman porket sa Facebook Marketplace ka bumili is peking. Okay? Okay lang bumili diyan, no? Hindi ko sinasabing pangit, no? Parang yung iba sa Lazada, sinasabi nila pangit, pero ako wala naman ng pangit na experience sa Lazada.
Meron siguro, nadidelay ng mga ilang araw, pero wala namang problema sa akin yun. So ayun, Carlson, sana masagot yung katanungan mo. Sunod is si Paolo Palma. No, sabi niya, you deserve million subscribers. Amat. Kesa sa mga gumagawa lang ng kalokohan at nag-iimbento ng kung ano-ano para lang makapag-promote. Salute sa iyo, bro. Tuloy-tuloy lang para makapagbigay ng may sense na infos. Maraming salamat, Paolo Palma. I really appreciate the thought, and yeah, hindi ako masyadong nakakuha ng mga ganong klase ng comment, kaya especially mga ganito, madalas ko nakukuha is tanong, which is wala namang problema doon, or mga hate comments, wala namang problema doon. Ako yung tipo ng tao na pwede mong, sige, magsabi ka sa akin, hate comments, pero wala akong pakialam sa'yo. Kasi hindi man ako unang-una hindi ako sensitive, no? Murahin mo ako, wala akong pakialam, laitin mo ako, pakialam ko sa'yo. Hindi talaga, walang talab sa akin yung mga hate comments. So, Paolo, maraming salamat. Sana nag-e-enjoy ka sa mga videos na ginagawa ko, and yung mga nanonood sa akin, sana nag-e-enjoy kayo kahit papaano, and sana nakakapulot kayo ng aral and nakakapagbigay ako sa inyo ng tips ng mga ganong klase ng bagay. Next is JVR Gaming. Sabi niya, pwede po ba gumawa ka ng video about editing or mga tips on editing? JVR, actually dati, nag-upload ako noon. Kaso tinigil ko kasi hindi siya inline doon sa niche or sa genre na itong channel, which is siguro naman may pagka-tech din yung, hindi, actually hindi. Pero yun na nga, dati nag-upload ako noon, pero naka-private. Pero, pagka nag 20,000 ata ako, or pagka nag 30,000 subscribers ako, gagawa ako ng isa pang channel, no, na kung saan parang chill channel lang naman yan. Chillings lang tayo doon, bibigay ako ng mga tips kung paano mag-grow ng YouTube channel, or magbibigay ako ng tips kung paano mag-edit. Kasi nag-edit ako sa Sony Vegas Pro. Okay? So, dalawa ang editing software ko, yung Sony Vegas Pro tsaka yung Adobe Premiere. JVR, ayun, dati nag-upload ako ng mga tutorial video kung paano mag-edit. Pero ngayon hindi na, kasi hindi nga siya inline sa niche ko. Pero yeah, in the future, mag-upload ako sa second channel ko. Yun, salamat sa pagko-comment. Sabi naman ni Bill Jetro, Idol, pwede matanong saang website ka nag-freelance as video editor? Okay, so ito, maraming siguro curious, no? So ayun, tinanong niya na, maraming na-curious, pero tinanong na ni Bill Jetro. Tinanong niya, saan daw ba ako nag-freelance? Before, nasa Fiverr ako. Pero netong mga nakaraang month kasi is yung dati kong ginawa ng gig, or dating nag-edit ako doon sa Fiverr, yung client ko dati sa Fiverr is nag-reach out ulit sa akin. So sanabi niya, pwede ba akong gumawa sa kanila ng video, or pwede mo mag-edit ng video para sa kanila. Isa siyang commercial video. Tapos tinanong niya kung pwede ba daw ako, kasi mababa lang daw yung rate ko noon Pero sabi ko naman, sige, sure, wala naman ako ginagawa, pandemic, no? Mga last 4 months pa ata yun. Pero ayun, wala naman akong ginagawa. So, in-accept ko yun. Simula nun, naging kumbaga, puro referral na lang Kasi, honestly, hindi ako nakakuha ng gig sa Fiverr. Kasi, kumbaga yung Fiverr, palupitan yan Kung maganda yung editing mo, and kung mura yung price mo, tapos kung mabilis yung turnaround time, or kung mabilis mong maipapasa yung finished product, well, syempre, maraming kukuha sa'yo. Ako kasi, hindi ako ganun kabilis mag-edit. Well, mabilis ako mag-edit. Depende pala yan sa in-edit. Pero yung siguro yung mga commercial video, hindi ako ganun kabilis mag-edit kasi yung iba sobrang detalyado, and also mababa nga yung rate ko, pero hindi mabilis, hindi maganda yung turnaround time. So hindi ako masyadong nakakuha. Actually, hindi talaga ako nakakuha ng gig sa Fiverr. Natsambahan ko lang yung isa, nagustuhan niya siguro, kinontak niya ako. Also, lahat ng mga ine-editan ko video, lahat ng individual, company, partnership, or kung ano man yung corporation, lahat sila is meron kaming NDA or non-disclosure agreement. Ibig sabihin, hindi ko pwedeng i-disclose or hindi ko pwedeng sabihin kung ano yung mga napag-uusapan namin, kung ano yung about saan yung ine-edit ko. Hindi ko pwedeng sabihin kung sino sila, yung mga ganong klase ng bagay. Magaganda naman Siguro nga napapanood or nakikita nyo yung mga video na ine-edit ko, hindi nyo lang alam na ako na pala yung nag-edit. Pero yeah, whatever. Ayun, Bill Jetro, so magsimula ka sa mga freelancing website or mga freelancing platform katulad nung Fiverr, or ano pa ba, yung Jobs.ph, pwede ata doon. Hindi ko lang sure kasi hindi na ako gumagamit nun pero dati nagsimula ako sa Fiverr. Doon ko na-tsempohan tong client na to. So, yeah. Next and last na tayo is si Gino Guantero. Sabi niya, request Idol mga app or software, tama ba? Na best for video editing. Okay. So, the best for video editing, yung mga ganong klase ng word, yung mga the best is sobrang subjective niya.
pwedeng the best para sa'yo or pwedeng the best para sa akin, no? For example, pwedeng ang Sony Vegas Pro the best para sa akin, pero pwedeng ang the best para sa'yo is yung Premiere Pro. Depende yan. Pero ako kasi yung tao na pagka alam ko na yung isang bagay, yun na lang. Hindi ko nasusubukan yung iba pa. Okay, so parang so video editing, no? Sony Vegas Pro tapos Premiere. Since marunong na ako mag Vegas Pro, hindi na ako nag-aaral ng Premiere. Kaya lang ako merong Adobe Premiere kasi para sa fast forward and slow motion. Kasi pag nag-fast forward ka sa Premiere, automatic yung pitch ng boses is tumataas, nagiging boses chipmunk. Pagka in-slow motion mo siya, nagiging deep voice. Sa sa Sony Vegas kasi pagka fast forward mo siya, bumibilis lang magsalita. And also pagka in-slow motion mo siya, babagal lang magsalita. Hindi siya nag-change ng pitch. Although pwede ko siyang gawin sa Sony Vegas, pero extra step pa kasi 'yon. Pero kung sa Adobe Premiere ko gagawin, konting drag lang, nag-iiba na siya. So ayun, Geno, depende yan, no? Depende. Pwedeng maging the best para sa'yo is KineMaster or Filmora or Final Cut Pro, DaVinci Resolve. Napakaraming video editing software or application. So ayun, sabi mo, request mga applications. Ayun na nga, sinabi ko na Filmora, KineMaster, Sony Vegas Pro, Adobe After Effects, Adobe Premiere Pro CC, Final Cut Pro, nasabi ko na ba yun? Tapos DaVinci Resolve, marami kasing editing software. Meron kung gusto mo yung Windows Movie Maker, yeah. So Gino, I hope nasagot ko yung mga katanungan mo, and that's it, no? Ayun yung last na comment na babasahin ko. So yun guys, it feels so good to be back dito sa technical discussion, no? So this is my 10th episode ata. So that's 10 months of technical discussion, puro ganon. So yun. So that is it for the video guys. I hope nagustuhan nyo. So as usual, no, hit the like button kung nagustuhan nyo. And also kung gusto nyo mapasama dito sa episode, no, for the next month, kung gusto nyo mapasama for the next month's episode, mag-comment lang kayo sa comment section netong video na to ng mga katanungan nyo. Anything and everything under the sun, wag lang below the bell. And also guys, subscribe kayo din sa channel kasi napakarami pang tech related videos coming up very very soon. Once again guys, my name is CJ and magkita-kita tayo sa susunod kong video.